So, mag-tutorial tayo ngayon kung paano nga ba mag-run ang isang program sa isang compiler. So, ang gamit natin ngayon is Java. Ngayon, paano ba ang tamang pag-program sa Java? Let's start. First, public class program 101. So, kailangan yan para matawag natin yung ating program. No, kailangan nga natin gumamit ng public class. And then, yung ating main string, yung ating method. Lagi tayo dapat may method kapag gagawa tayo ng program. No? Ngayon, kailangan hindi gagana ang program kapag walang variable. So, kailangan muna natin mag-input ng data. For example, string. String. Kasi pag string, kailangan naka-double quote siya. For example, wait, I forgot na kailangan natin ng variable name. So, my variable name is my first name. First name is what? Pag string kasi, kailangan naka-double quote siya. Francis, ayan. Double quote, tapos semicolon. Huwag nyo kakalimutan lagi na maglagay ng semicolon. Kasi kapag walang semicolon, kahit tama yan, mag-error yung program nyo. Last name. Madera. Yeah. Madera. Oops. Semicolon. Char. Yung middle name natin. Pag char lang, isang quote lang. And the last one is integer. Pag sa integer, hindi na natin kailangan gumamit ng double quote or ng one quote kasi hindi na siya kailangan sa integer. So, 20. Ano ba ang favorite color mo? Sabihin, cartoon o character sa anime or sa cartoons. For example, Barney. Si Barney. Ngayon, paano ba to gagana? Siyempre, kailangan natin maglagay ng system out print in. Pag print in, pababa yung magiging output niya. Example, tawag tayo ng isa. Tingnan natin kung gagana. Check natin. Mayroong mali. Ano yung kanyang mali? Kailangan lahat ay ilalagay sa output. For example, mali pala ako. System out print in. Kahit sino naman mauna dito. Print in Madera. System out print in 20. Kailangan kapag sa system out printing, kung kanina dun sa variable
o dun sa variable name o sa may malapit sa data type, walang yung age, wala siyang double quote. Pero kapag dito, kailangan mo siyang double quote para mag-run siya. And the last one is system out printing Barney. Ngayon, colon, let's check. Meron tayong mali. Variable string. Nakalimutan natin maglagay ng variable name. Yan, mana siya. Tignan natin yung magiging output. Yan, so nakita nyo yung output niya pababa. Ngayon, paano ba natin pagsasamahin na lang sa isang system output in printing? Ganito lang yung kadali. Una, bahin muna natin yan. Pangalawa, maglagay ka ng plus sign. Tapos, Francis Ryan N space, double quote, plus, double quote, Madera. Space ulit. Aking. Pwede nyo din lagyan yun. And then ano yung favorite cartoon natin? Si Barney. My favorite cartoon is Barney. Yan. Ngayon, tingnan natin kung gagana siya. Kumana siya. Tingnan natin kung magiging output. Yun. So, nakita nyo, yung kung kanina pababa siya, ngayon isang line na lang siya. So, Francis Ryan and Madera, I'm 20 years old. My favorite lagyan natin cartoon name is Barney. So, pwede din natin lagyan ko na my name is, and then check the output. So yan, nakita nyo guys, ganyan yung naging output nya. My name is Francis Ryan Madera. I'm 20 years old. My favorite cartoon name is Barney. So yan, no? Kaya kailangan ito yung kabuuan ng ating codes, no? So ito yung kanyang class name, no? Kailangan hindi nyo kakalimutan yon, kasi kapag pinalimutan yung paglalagay ng class name, hindi gagana yung program na gusto nyo i-run. And then don't forget to input the method name, no? Kasi kailangan yan. And then yung yung data types natin, ano ba yung pwede natin ilagay na data types? Pwede yung boolean, string, or char, double, and int, no? So yan, pag string, naka-double quote siya, Francis Ryan Madera. Pag char naman, isang letter lang yan, no? For example, name, on N. Paano namang kung gusto mong buuin yung middle name mo, pwede mo lang yan palitan ng string na magiging, palitan mo lang siya ng string. Dami nating string, palitan natin na hili. Yan. Sana yun. Let's check kung gagana. Mana siya.
So, ayan, nakita nyo yung n na yung n kanina ay naging nahini. So, nakita nyo sa output o sa general output na nandito na yung nahini. Ayun. No? So, papalitan nyo lang siya ng data type. No? So, yun ang tutorial natin for today in Java. I hope na mayroon kang natutunan. Thank you.